Ayan po, nakalinya na kami. By zone. 7 zones dito po sa Concepcion. Ito na po ang Plaza Rizal by night. Ayan, nagkikislapan yung mga Christmas lights sa mga punong kahoy dito. I feel, I live, I love. Ayan, palabas na po ako dito sa Plaza Quezon. Dito na po ang location ng massage ng Nasivea. Ayan, parking lot na yung plaza. And sa Kinistillion Road, meron ditong seasonal vendor cottages. Ayan. Ano naman kaya ang mabibili dito? Mga souvenir items, basis. Yan, seasonal lang naman sila. Ayan. Wala ako. Yung mask ko pala. Isusot ko tong mask. Ayan, naghahanda pa lang sila. Mga stuffed toys, mga gifts for kids. Ayan. Ayan, oh. Eto sila, oh. Ngayon pa lang ito. Hi! Ano bang ino-offer nyo sa Christmas? Mga bags. Native bags made from Abaca. Dito sa Naga or from Albay? Naga. Oh, ito ang maganda, oh. Made from coconut. Yung tangkay-tangkay. So, magsisimula pa na. Anong mga prices? Ranging from? 135 to 250. Oh, talagang budget talaga. Sige. COVID budget. Ayan po, nag-ano pa lang sila, nag-install pa lang kanilang mga outlets. Sige na! Promote! Ayan. Hindi na yung uso. Anong Christmas wish natin? Ngayon. Be happy. Oh, be happy and be happy. Thank you. Ayan po. Ano na tayo kasi nagpe-prepare sila. Merry Christmas. Ayan po. Dito na ako. Ito na po ang Plaza Rizal. May mga tumatambay na. Ayan. Meron namang nag-observe ng social distancing pero yung iba syempre yung mag-shota hindi ata. Ayan. Isusot ko na to. Ayan. Andito na ako sa panan ni Idol. Ayan. Oh, sino to? Ano yan? Bakit? Ayan siya. Para saan yan? Nag-ano siya. Alam nyo na, humihingi ng pamasko. De gazebo. Yun po ay kino-construct ulit. Nire-rebuild. 2-story na. Wala pang restroom dito sa plaza. Ayan. Mga students. Ayan.
Merong namamasyal din. Ito mga vendors dito ay perennial nakaano talaga dito. Ito na yung ano location ng ayan. Sarap. Hindi mo na ako kakain. Aratasan. Merry Christmas. Hi. Exit na ako. Exit na ako sa plaza. Ayan po ang situation dito sa Naga City. Parang wala lang. Pero mapapansin nyo, nakamas pa rin kami. Ayan. Crossing the street. Pupunta tayo dito sa isang galleria. Nag-ibisitahin tayo. So, out muna. This is being your host, Kuya Ino, para sa Iris Vlog 2020. Happy holidays! Ito na po ang Plaza Rizal by night. Ayan, nagkikislapan yung mga Christmas lights sa mga punong tayo dito. Ayan. Ando na po kami sa Concepcion, Naga City. Ayan. Nagsisida po ang mga Ayan. Paskuhan sa barangay. Physical distancing. Kagaon money po da ha? Kagaon money po? Mani, Oo. mayo pa. Kagaon ano pa po? Kalunggi. Ayan, sige. Kumusta mga dala hapon? Di Kuya Ino po from Bombo Radio. Ayan. Resident pa na ko digdig. Ayun. Kumusta man? Ano ang itataon na residente? Hindi po nga Paskuhan. Paskuhan sa barangay. Ano ang resibo na? Yun na yun. May Spaghetti. spaghetti, may bagas asin, may panghalo sa spaghetti. Yun po. Siyempre, na yan maaari. Spaghetti sauce. May pabagas. Kasi po madiking bisita. Madiking bisita. First name po. Margie Kalunggi po. Margie Kalongge. Yan, thank you po. Merry Christmas. Ayan. Ayan po, nakalinya na kami. May zone. 7 zones dito po sa Concepcion. Maura na. Gawin na po mga barangay officials, pamamayo ni Kapitan Oliva. Okay for now. At saan po makakaibahan po niya sa ating mga city officials, siyempre sa pamamayo po ni Alcalde Nelson Ligacion. At siyempre baka makaabot po makahabol sa tuyang Vice Mayor, Kennedy Asis, asin sa tuyang mga city councilors. Pero habang kaya mag-enjoy po kita, alam na po pagkikitan, pero nawa po nga ni pandemic, pinili ang lokal ng gobyerno, nayaw na po kinarawan. So, pasalamatan na po ang lokal ng gobyerno Kanaka, palakpakan po ang siyudad, palakpakan po Siriman, sa tayo pong aking Concepcion Grande, naligawan po pala, Councilor Elmer Valtimoro, asisima po po mga pagkikipan na sa barangay. Pasalamatan na po pala ng magayunan na sound system. Yun po na nakakagayon sa okasyon. Ang setyo. Ayan. Okay. Para po sa pork barrel pabuhay! Ayan. Merry Christmas po. Merry Christmas.
End na muna tayo ng ating vlog para sa It is Vlog 2020. Ako po si Kuya Ido Alcala. Merry Christmas sa lahat.